Hello, Mike. Mike. Hello, Mike. Kamusta? Kailan ka darating? A few moments later. Hello and welcome to the Boss TV, where you can be the boss of your own. So meron tayong isang bagong item na naman na i-reveal, i-unbox, and i-review. Syempre, para naman mag-level up yung ating channel at syempre magmukhang professional na tayo na vlogger. Thank you very much for subscribing into this channel, and please huwag mo nang kalilimutan na i-hit ang notification bell para lagi ka updated into my latest upload and current event sa channel na to. So samahan niyo ako guys na i-unbox natin yung item na i-review natin for today. So without further ado, so let's do this. Wala. Meron na tayong isang microphone condenser saan para ma-enhance naman natin yung quality of audio na ginagamit natin sa ating mga vlogs para naman medyo enhance yung quality So titingnan natin kung talaga bang matutulungan tayo nitong item na to. So ano nga ba yun? Ang naghihintay sa atin. So nakabox lang talaga siya, and eto yung laman. So meron tayo, nakikita, meron siyang simple installation guide manual and some reminders for us. It was intended for broadcasting and recording microphone, actually it was stated there. And unang item, meron pa tayong microphone holder, another microphone holder, syempre yung cord nya may pop. Let's see kung magiging DJ tayo in this particular time. So meron siyang gold plated microphone condenser. Syempre yung clamp, yung pinaka niya, arm o yung kanyang stand. So later on. And empty, nothing else. So, sige, tanggalin natin sa plastic. Medyo naka-plastic lahat yung mga item para naman protected and from scratches. Okay, sirain na lang natin. Ayan. Our next item is, syempre. Solid, no? Solid. Yung pinaka-table clamp niya. Another item ay yun. So, first time natin na gagamit ng ganito. Ayan, so hindi na siya nakasaya. Stand or holder, mic holder. Pero hindi naman syempre kakasya dito. Eto. So kung meron tayong another microphone that we're going to use. So siguro free na lang to, no? Free. Kasi hindi naman siya po pwede dito. So i-open na rin natin yung BM-800 gold plated microphone. See? The BM-800 microphone condenser. Our next item is ayan. Right? medyo natanggalan natin siya dun sa ating mga plastic cover. So isa-isahin na natin.
syempre meron tayong microphone condenser itself, the BM-800. We're gonna test this kung talagang good quality receiver ng sound, diba? It was gold plated, mas prepare ka na yan para medyo syempre high class ang dating, tsaka elegant siyang tingnan, at meron siyang tinatawag na sound reducer na foam. Okay, so ilalagay lang natin siya dito para totally protected din siya kapag tayo ay medyo close magsalita, syempre para ma-protect na rin siya into different kinds of moisture na pwedeng mag-cause sa kanya para mag-rust. So meron din tayong cord kung saan ipa-plug in natin mismo ito dun sa ating pinaka microphone itself, diba? So, and then meron tayong jack kung saan we can use this using our phone and syempre sa mga laptop and personal computer natin. And then after that, meron tayong phone bracket, a plastic phone bracket na magiging supporter ng ating microphone para in total safe at mag-hold niya kung paano man natin siya isi-set up. It was recommended na dapat downward para mas good quality yung voice na marireceive niya. At syempre, dapat nakaharap siya sa'yo para yung amount of voice na kailangan na ma-receive niya, syempre ay ma-acquire niya. Meron tayong pinaka-clamp magsusupport dun sa bracket natin para hindi rin siya move na kung saan lang. So make it in a place where you most of the time kung saan. Likewise dito meron tayong simple office, so dito lang natin siya i-set up para magkaroon tayo ng parang small recording studio. And then next is syempre yung pinaka bracket na niya. Yan. So as you can see, may mga spring siya para to support yung kanyang movements, yung suspension, the required or the whatever desired, kung ano man yung position or angle, elevation na gusto mo. Syempre, depende na yung kung paano mo siya isi-set up. Okay? So, medyo okay and good quality yung ating item. So, yan. Okay naman yung mga joints niya. Syempre, dito natin i-mount yung ating microphone holder or the bracket. Pero meron pa siyang additional microphone holder which is not actually fit dun sa pinaka microphone condenser natin. Might be it was intended for if you have another microphone with you. So, pwede natin siyang gamitin to be our stand, okay, in replacing our BM-800. Let's say, magkakaraoke ka or meron kang video kay sa bahay, pwedeng ito yung magiging stand mo dun sa pag-video ko mo, and then you're going to use the usual microphone na meron tayo, the usual natin ginagamit. So, good. At meron tayong additional item. Okay? So, what comes next? Syempre, kailangan natin siyang i-set up. A few moments later. Okay. So, after mounting the clamp and syempre yung pinaka-bracket natin, ayan. So, medyo nakikita nyo na, no? After that, we're going to connect syempre yung pinaka-bracket natin kung saan mag-hold ng ating BM-800 microphone condenser. So, meron siyang hole kung saan dito natin siya ipa-plug. Twist lang natin, ikot lang natin para hanggang sa magigpit. Ayan. So medyo careful lang dahil syempre plastic to. Baka masobrahan yung pagka ikot natin at hindi natin makontrol yung pinaka ano niya. Yan. Syempre meron siyang another adjusted para another, what do you call this, another turn para ma-adjust pa natin sa syempre
dun sa desire natin na na position. Likewise, meron siyang another another din kung saan pwede natin siyang i-move freely kung anong position natin gusto natin i-position yung magiging setup ng ating microphone. Okay? So, let's try kung halimbawa this way. So, eto medyo gumagalaw-galaw kasi meron siyang rubber. So, kailangan natin siyang protektahan para mag-last naman syempre yung ating item at hindi siya pansamantala lang. Hanapin natin kung nasan yung pinaka-front. Siguro yung merong engraved na pangalan niya. So, yung pinakaharap siguro niya. So, yun din ang hirap natin sa atin para mas maganda yung receive. Kasi sabi dun sa instruction or dun sa ating guide ay kanyang receive ay pa-heart, no? Ayan. So, para magmukhang elegant, no? So, medyo gwapong-gwapo dahil gold plated at napakakinis, di ba? So, very good. And then syempre, lalagyan na natin yung ating cord para later on matest natin kung talaga bang gaganda yung boses natin using this microphone condenser. Actually, it was intended na ma-reduce yung mga noise. Yan. Especially tayo, no? Medyo may problema tayo pagdating sa mga S. Okay. Yan. So, click. Meaning, ibig sabihin, properly installed na. So, medyo ilagay natin yung wire natin para hindi siya iikot natin ng konti dun sa ating bracket para naman syempre organize at hindi tayo masyado makalat pagdating sa opisina natin, right? So medyo nakikita ko na yung pagiging DJ ng isang The Boss TV kahit sa pangarap lang. Okay. And then syempre, ilagay natin yung ating pop. Yung ating pop filter. Meron din siyang clamp dito kung saan ito-twist lang natin yung pinaka nut niya dun sa ating bracket kung saan man siya pwedeng ilagay. So here, no. So medyo baba ko ng konti. So let's see. Let's try sa ganyang position para dito. Yan. As you can see, ang gagawin lang natin ay ikutin lang natin para humigpit dun sa pinaka bracket natin yung ating filter, pop filter. Ayan. So higpitan natin para hindi. And then yung pinaka bracket ng filter natin naman ay bendable, no? Bendable siya. So taas natin. So wala ito na ang bagong setup ng isang The Boss TV studio. Kailangan na natin magmukhang professional vlogger dahil nasimulan na din lang naman natin ang mag-upload ng video sa ating channel. Why not gawin na natin itong pangmatagalan? Gawin na natin isang profession, di ba? So marami ang yumayaman sa pagiging isang YouTuber, so why not try it? So yan. And then siguro para ma-protect na rin yung ating microphone, syempre as I mentioned earlier, lagyan natin ng ating foam. Ayan. Okay, right? So ayan, DJ na ang dating. And then samahan pa natin ng filter para naman very nice ang quality ng voice natin. So by this time, itry naman natin yung item natin kung ano yung quality of
sound na pwedeng maibigay niya sa atin para makita natin kung ano yung difference nung built-in dun sa ating katulad ko. So meron tayong Android phone na ginagamit for our uploads and vlogs. Yun lang naman yung ginagamit natin. So tingnan natin, try natin i-connect yung ating jack dun sa ating mismong phone na ginagamit currently para makita natin yung difference kung ano yung quality sound niya. So, check 1, 2, 3. Currently naka plug in na yung ating jack dun sa ating phone na ginagamit in our recording. So ano yung quality ng voice natin and ano naman yung maibibigay sa atin ng ating bagong BM-800. Okay? Thank you very much for tuning in into my channel. Hopefully makita-kita tayo sa mga susunod ko pa na upload. Thank you very much, and syempre you can be the boss of your own. Syempre tatandaan mo palagi yan dahil tayo ang nagpapatakbo ng buhay natin at hindi naman ang ibang tao ang nagpapatakbo nito. Thank you very much, and until then.